welcome back sa ating channel. So as you've seen sa ating previous video, meron tayong bagong project which is itong Raider FI 150. For today's video ay sisimulan na natin siyang baklasin para masimulan na natin siyang i-repair, guys. Bago natin ito simulan, please hit like and subscribe at saka click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga video ng i-upload natin. So ngayon, bago natin siya simulang i-disassemble, so linisin muna natin siya, guys. Okay guys, so ngayon na malinis na siya, so simulan na natin siyang i-disassemble. Not always honest to you. So many things I've done, so many lies I've told. I want to change, I want to change with you. Let me change, let me change with you. If you want to stay, I will breathe you in. Come along my way. Okay guys, so para hindi mawala itong mga bolts natin, ibabalik lang natin siya dito sa kanyang pinagkunan natin para hindi tayo malito pagka binalik na natin sila. Come along my way. Make me feel like a king.
wanted to do, so hard it seems. Just tell you the truth. I want to change. I want to change with you. Let me change. Let me change with you. If you want to stay, I will breathe you in. Come along my way. Make me feel like a king. Come along my way. Make me feel like a king. I want to change. Bago natin alisin yung makina guys, i-drain muna natin lahat ng fluids nya. I-drain naman natin yung kanyang coolant guys. Natin tanggalin itong throttle body nya guys. Tanggalin muna natin itong kanyang throttle cable.
Okay guys, so ngayon na wala na nakakabit na mga components sa engine natin. So oras na para tanggalin natin siya. Okay guys, so para mahulog yung makina natin, so lagyan natin itong black subod sa ilalim. Tanggalin natin ito guys. So gusto ko lang i-note guys na itong chain niya is original pa ito guys. Kung mapapansin nyo, yung original chain ng Raider is wala siyang master link, kaya hindi siya natanggal. So matatanggal lang ito siya kapag natanggal na itong ating swing arm. That concludes our part 2. Marami akong natutunan sa motor na ito. I hope na kayo rin maraming natutunan. At saka abangan nyo sa ating part 3 guys, as we go deeper sa mga parts nito. Isa-isay na natin siya sa pag-repair yung mga sira niya. At saka abangan nyo rin yung mga modifications na gagawin natin. Thank you for watching and see you sa ating part